Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Tararararararan. Sagodayon nga rod ti surat, ti pagkasalitaan ni Winnie nga napolwan, kayong sangkauyong. Kunanad to'y papagayam. Tarararararan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Tanakiktuta. Tagkuyag-yugbenten ti asawak nga ni Norman. Norman anak ko mo. Norman. Ay anak ko mo. Norman. Manong name. Agdiwag matin tingiwat na. Ken agbulagaw matin di kiti matana. Oy, rayatan na kami! Kayong Role, marayat ka! Rayatem ni Manong mo, kayong! Imarayat nga rod, Manong Nemi, ni Role akayong ko. Kaslamunan Manong Nemi no anyat mapaspasamak. Mga alakatikot Sara. Isubungkin ko anak tapos ang agdiwig-digiwat na. Ala kutsara. Un mga alakatikot Sara. Mga yapkan ambulansya. Emergency. Diyan kamot kukuha kun Manong Nemi. Oray na kiti duwang anak ko. Nga madandanagan Manong Nemi. Ubing dapay. Sakit kastoy na napasama kiti amada. Ada kami high blood na Manong. Maatagan sa matin. May na-stroke matin tala kasawak Manong. Nintaray mga roti hospital ni Norman Manong. Inasikaso da nga dagos. Adamat lata ni kayong kung aruli Manong Nemi nga mga atibay kanya. Di ka wanay matandanagan ipag. Sa sino ko matasan ng matanagan? Diyos ko, salakan niyo ko man ni Norman. Muna gadubing pwede gidanak mi. Manulayang ditawin ni Miles. 5 na pa ilaing, grade 1 to pa ilaing. Idinto ta ni Jenny. 3 pa lang ditawin na. Duwa nga babae na gidanak ko. Amok ah. Among pagdanang kami da. Dahil ayawanan ta mama isunda. Muna kita awang pwede na kwarta. Abay, di ba nakasara kaya trabaho ni Manong Norman? Awan. Awan tagpahot ka magtrabaho na. Taan din namat maanusan. Alis to kami nagpungtot ti kapsat mo. Basit lang nga ba nagkapungtot na. Kasta nga talaga ti high blood. Ipagnoy ni. So pagdala direct na. Ha? Mga asin na po Diyos. Maispal ni Manong mo. Ni Manong ko. Nilakay mo. So ako pagdanagam. Saan na ka mga baybayan kayong awan ti sa bali nga pagsanggira amin saan nga sika. Gadamat-dama ma. Nagananak ka niya. Nagananak ka kami kini Manong. Muna nga mamumot nga saan na kang kayat da mamakin ni Papa. Si kami lang ti mga ayat kanya ket. Siya? Ti mga ayat kan ka. Siya lang. Di kahit kung asawan, kada kayo, malaksit kini Manong mo, sikat tinaasadag kada kami, na naruna kada kiti kaanakam. Di kahit kung asawan. Apay na sa baling ka kay papananti bagak. Detan, rimuharin ti doktor. Sabatin ti doktor. Kanan niya kasasahad ti asawak. Stroke. Atake.
Ngayon si bibiyag ka ni doktor. Si bibiyag. Sinalayang ta. Napagtara ng ti panagunin na. Aring na natay ti bagi. Kagudwa ti bagi na. Diyos ko. Diyos ko. Kasi ano nga doktor? Nagpaut dito eh. Tumobserbar kaya may pakatos itong agas. Kasi ano kadakkel ti bagastos doktor. Kagangay dakkel ah. Nagsublin to pagkata ti normal. No, bayad kang kuha natin kung susto nga medisina. Mabalin. Excuse me. Yorayo lang ha. Nga iyakar tayo. Ti asawam. Tapos nung maipaniti ba sa kwarto. Inyakardan manong namin ni Norman. Saan ngagtal na ti panunod ko? Kayong, kasano da ito yun? Awang kwarta nga talaga. Sige. Siyak na makamo. Yaman na kay Karoli. Nawang kanyak lamon. Maglagin tadaka kayo. No problem. Ano sabi na, kapsat kami kay ni Manong Norman. Ito lang ano, paritan na ka, rigid tinaganak ka, amang tulong kanyak. Sanda ka nga tulungan, hanggang ba tatulungan ka? Ni Manong ko titulungan. Sakit naman. Tikait ko sa no, paritan dakman, dapat pa kini mama. Api ko maparitan dak titulungan kit kapsat ko, anak da. Dada tikait ko sa wen. Nga bagak to katakwada. Sa bagay. Mawatan ka. Api kas na panangkin ang kanya. Awan. Ano pang marunutem? Amangan na sa among ituloy ti mga tulong kanya. Ang tulong kinimanong mo ka ng mamina. Iso nutulungan ni manong mo, tulungan nakmaten. Amangan na sa among ituloy. Api ko magtsak ituloy. Paritan nagtapapakin ni mama? Sa alang isuda, mang parit kang ka. Kasano ni Wilma? Di girlfriend mo. Saan ka di nga pagtultulagan nyo matin panagkasaryo? Sa bagay, saan ka pinitin nga mang tulong ka na kami? Papa nagpatulong sa bali. Manang winiyoy. Agpauyo kan, di pa nang rugi, di pa nang tulong ko king ka, kada kayo. Pauyo ka matin. Pampanunutan nga rin sa sitwasyon. Nagrikit ka talaga. Kaya saan ka tulungan, sino pagpatulungan? At sa bali, apay numatay ni Manong, isa balin pa lang. Ano ta ko na? Matay ni Manong mo? Kas pagarigan ko na. Tila bagbagam. Rolly. Apay di mo paunot ni Wilma? Apay marami mo yat salitaan ta. Psst, tagtagali. Nakaputan ni Manong. Inasidgak Manong na imit asawa. Norman. Tipagsasalitaan mi kini ading mo. Kit panang tulong na king ka. Sa pupilitin nun sa mo kaya. Ano? Nana? Tinasyat manang ipag malakat ti bulpen kin papel. Tapos may baga na ti kaya. Isurat na kahit ng ibaga. Inaramid ko Manong. Karigatan ng insurat at makuti ng kanawan na. Agawid tayon ko na. Saan nga mabalin? Saan na kaapalubusan na kiti doktor? Masapol nga
mataming ka. Ha? Barbarang nagsublin tumad lang di dati. Yung oray no, Diyos ko. Di ato nga mitikan ka na yung kibagbaga ka nga di ka oray pungpungtot. Alisto ka nga. At na di maintenance mo sa mo ka tungtung palen. No dadto mo, kita di na kita agas mo sa maksayan. No salsutak kang ka doon, tumtuwar ka, huwag mo na. Happy ko sa nga maibos ti tumar mo. Agas mo nagkatangan. Natanggan tuwan namin ti ulo. Norman. So nga ito, tanong kung may maintenance ka kuma. Hang kuma napasama kang katikas to. Alam, nagana na ka. Maturog ka latan. Nabantayan ka. Uping. Ay, dagit anak tan. Anya nga takayong nasikat bang banday ta. Agawid ako pailayan. Sige. Tapos makita ka sa dagit anak ko. Bantayan ko man ni manong mo. Awang problema. Orita. Asadig mati. Mabalin ko pagkatangan. Ang nagkatang? Arak. Ay, uminom ka ti arak kasi mabantayan ni manong mo. Ang moment nga, Jack, makaturog na wanarak. Api nga, turog ang ni manong mo. Ikaw mga Jack maturog. Kat maturog ba ti suna? Tinasyanan kita, dagban bantay. Wala, iparit na tinakainom nga sumlik ti ospital. Uminom ka lang basi. Lagawin ka. Tapos pang bantay kini manong ko. Nagtalong aldaw manon ni ti asawa kiti ospital. Mama pa inagpayan ti kayong ko. Ito na isakripisyo na. Ti saan nga nasimbrek ti trabaho na. Agap apad na pekid di kini Wilma manong nemi iti cellphone. Nga balik ko nak. Urakit adatuin balay. Ti kapsat mo kayo. Mabalin mo ti agtrabaho. Ngem, bayad aktuhan na kiti kinastos mo. Pangalam ko mga ti pagbayad mo. Yun ako mga rin tsak bayadan. Iso nga rin, pangalam ko mga pagbayad mo. Inakagputan na kasta. Anata ko na? Bimababaiyan ka, nagsaot ti kasta? Di ka lang mabayin? Apong tanak. Kahit nagbatibag kami diyan bagam. Pangalam nga rin ti pagbayad mo ko na. Iso nga rin. Dahil talagang ti pangpuspusa ka. Tapos no makabayad akan ka. Salsaludsudom no pangalam. Awang ko na kabutaawan. Hang kumatin kasing singaring ka kakat. Ni apay. Apapain na. Kat nagalas. Nagmati kami pa nagpampanunod mo. Sige. Kadagyaman na. Nadisturbok ti relasyon nyo kini Wilma. Baka no siyak ti makaiga po para pagsinsinaan nyo. Tapay. Nagsina kami. Kat baka papasulin na. Tapay nga papasulin ka ko ba? Gabot pa nakadisturbo. Hamag na sikat ng disturbo ka niya ka. Nimat manong ko. O, sa bali nga tultulunga ka saan nga anong ko saan nga sikat tultulunga. Sakit pa nagsasama talaga. Ano ko man nangarudan? Manong nami saanin nga makapagtrabaho pa iti asawa. Saan ko pakit din manong nami mapanawan. So nga kunak, kadigiti katugangan. Mama, daak. Abo ka, daak ka. Dapat dabulsa ka kumahang makakita kang ka. Abay. Uri ka kulkura na kagit. Umasid na kaklata ka na kayo. Tapi ngamin. Kasapulang nagtrabaho ak. Tapnog biyag kami. So nga tulungan na kami basit. Pakikit-kita yun di anak yun. Sige. Nusot ko na. Anak bigayam, di pakikit-kita mi. Gamanak ba man, kusta? Yung tumigat,
may nagsapol trabaho. Adot nagaplayak manong naming yung timbakadakas sa anak mat ngamin nga naggraduari ti kolehyo. Wala no kastaon na iti panagpapapintas ko tapno maalawak ka iti pagserkak iti trabaho. Ore kumarang kontraktual no anyaman dita. Kababaan nga pwesto. Kaduan na nga may bagada, no vacancy. No kidanda ti resume ko manong name. Hanggang man kayo nga naggraduar. Taapay sir, no saan ako nga naggraduar, iti kolehyo, awanan ti karpeng trabaho. Saan ka nga qualified, miss? Mrs. akon. Sorry, no vacancy. Kaya talaga nga saan ka qualified. Anong name? Nung atala, mabaling mapanak sa Dia Plaza. Itirabi, tano at daw masidag, no, pagarupan na nga kulgela kung kunakon. Tadyak matan, Diyos ko aya, nitirumbi nga ramide. Nagring ti cellphone ko manong, dagay yung cellphone ko. Tsak pakit mararamatin tao, matlod na. Ni Rolly. Hello, Kayong. Ayan mo. Dagto ti agsapsapol ti trabaho. Tikas ting oras, agsapsapol ka pa lang. Ayan mo. Dagto ti plaza. Ano? Ano ubram ti plaza? Nagtutugaw, pampanunot. Nakadudot aplayak. No vacancy, hanggang qualified ko nada. Kumusta ni manong mo? Dani mga asikaso kang kuwana. Di kita anak ko nga ron. Awang pagdanagan. Okay da. Dakay nga ron kini Wilma. Sabi nga, dakamatim ti Wilma. Urayan nak dita. Ana? Urayan nak dita. Tumay kadanunan dita. Gawid akon. Urayan nak dita. Sabi ko, urayan ka dito. Gawid akon, rabiin. Urayan nak dita ko nak. Naglukuhan. Sa sino ka kung mga mangmandar kanyat. Urayan nak dita. Tangkit ka tulong namin. Sige, urayan ka, di urayan ka. Inuray ko nga rod na, no? Imasid na nagtugaw iti abay ko. Apek may mesa ka ading. Agur-ore ka ka diti. Mangalaking ka. Gusto pa nagsaom. Apay ading ko na. Ipag ko na ma. Ano katawaam? Hindi ka adam dito yung plaza. Di kasi yung oras, loko. Di mo na ang mga pagarupendang cool girl ka. Ano kayat mo ka di nga, damangalakin ka? Tapos na dalang kwartam. Isulayangan dati ti pupuspusan. Papi ko mga tsakaramidan. Lukot palubos ko mga rod. Di pala siyak. Ha? Umikan? Kinuyod. Pangimanam kanya. Natututang mo kanya. Ha? So, bayad ka. Rolly, madida tayo bagbagam. Hindi mo kayat? Yan tanga, pagbalbalin mo, tibagim nga si Skaruden. Siya kung tibang si Karuden ka. Gusto yan, di ba? Dakat di plasang, agur-ore, mga laking ka. Di siya klayangan. Yan tanga, no kasod pa nang ipatig ni Manong keng ka, mas pay kanya. Rolly, amom ka di pagbagam? Amom data. Nimuno na ngamin nga namamom ni Manong ko. Loko inin na unakim si ka. Age doesn't matter, manulag idyat ta. Dua lang ang tawin. Papanantang ano. Di ka mabisin? Man, di tamangan. Napangkam ti may isang restaurant, manong name na gurder ti beer. Uminom ka?
Uminom ta nga duwa. Pang-parelax. Tadi mo unay pang panunutin ti problema. Hala kayong baka da makakita ka na ta. Kinipulong da kini Wilma. Awan kamin kini Wilma. Hala? Awan kamin. Tapay. Abos na pag-imunan na ka. Di lalo man itanta na atake ni manong ko. Siyempre, di panunot na alis to. Nadugon daway yun kiniipag mo na na. So, insina na ko. So, pekid din, di magsina kanya. Sina di sina. Inanugot ko mismo keng kuhan. Nga mas, nga ipatpateg ka nga misuna. Kayong laminom tan. Kinagpulutan ta. Just relax. Saan mo pang panunutan ni Manong? Di mo pang panunutan nga anak mo. Kapot ta, saan nga baybayan da mamakin papa. Nagiti agama. Di panunutan, sikakin siya. Api nga siya. Duat anak kon. Api nga siya. Nga saan nga ni Wilma. Kapot ta si Kangur, di patpatig ko. Di mo ka di maawatan? Kayong nagkama na. Uminom tangaro din. And let's celebrate! Nakatalo ako na beer, Manong Nemi. Narasawa ko. Saan ko nga pampanunutin nga at asawa kanduangan anak ko. Agpaspasaklot ako kini Rolly. Rolly. Kayong nakasagana ako rin sa tinumpang panam kanya. Yung bayatan na ka. Loko. Natututang mo. Yung gasa ng oron, tipang biyag ko, kanigiti anak ko, kanigiti masapsapo, limanong mo, nga aga, siyak di maka mo. Basta di ka sa pulak yung gatitid mo. Let's go. Sa dino, iti heaven. Manong Nemi na matmatyo ko guwapo ni Rolly nga minorman. Kinapod no na saan lang isut mang ibagbaga ape nga nga naladaw kami nga nagamam mo. Manong Nemi, kinapod no na kadagpanpanta siyak met kinikayo. Baka nalalay ng isuna ngem tikapsat na ko na. Ay baglagid din Manong Nemi ta kasi dyan napasama. Tano saan nga kasi dyan tinapasamak, awan kumamit ti kundaway mi kinikayo. Piligaan damin Manong Nemi ti uneg, ti hotel, itirabaw ti kama, nga di mi napupuutan no kasano, ngagpadpada kamin nga lamo-lamo. Urek lagkikyad Manong Nemi, takas taunay ti panangawid na ti bukod ko, ket agkyadak. Gabot agkyadak, siyempre, adada ngagparang digiti duwaman sanas ko. Gusto ko na yung Manong Nemi, ti panangkaramkam na ko na. Oh, kayong, kayong, uy ni. Nabayagan ng nararapahap ko mapasamak ti kastoy. Napimpindas ka ngam ni Wilma. Naimimas kalakid di. Kinabud no nagsesex kami kat sikat im-imaginik. Di mo laam mo. Uno kasta ngaglailo kayo kinimano nga makitkitat ka tumapapalag. Siyak lakuman ko na. Kayong, asang ka mauyong. Manong Nemi pababa na ti ulo na ako na muklatan no anyat aramidan. Kat kastaw na yung ti panagsanapsap na tanakaborbornok Manong Nemi ti kuweba. Aglip-lipyasen ti katar Manong Nemi. Kat ore na la tilmunan ko na mo. Kayong naglaing ka kayong. Nalalaing ka ngayong ni Norman kayong.
Kayong. Tagpay sumit manong nimi. Pasaray mangan met no ka ni Norman ngem saan nakastat pa nagsepsep na. Kasla lamang mangan ngagpulpulutan ni Rolly manong. Kasla pulos amak na. No mabalin ko makit talaga nga ibusen na. Ibusen na. Ibusen na. Nagbayat ti panang kunot na ko nam sana ipaunig nga pagkutsi-kutsin ti dila na. Kat siyempre, papanan na no sa anak nga kayong mapukaw ti problema kayong no sika iti bangkay kayong yung kanya. Pinagpay sumit man. Awan ti sa baling at dati panunot kung saan nga iti pa nakaulit-ulit itinak pa na kay tayo. Gumanat met taniso naman ang name aging gang insurrect ti armas nagit. Kayong abay takdakkel kay ka. Rolly Pasang Rolly, isagad mo Rolly, Rolly, si kalawang nagbalinan nga sa awag Rolly, Itilas o titalo nga oras manong name patyam nga ta, di ba nga wampulos panagina namin. Nagsinsinublat kami manong. Tanos isunat maggawa ang trabaho, sumaruno sa tumatentag trabaho. Kung nalaing nga mangan, nalaing akmat nga mangan man. Tugawak, ag helikoptera. Monsun nakmet manong nemi, nga romansaan, iti baba, ag pangato, ngato, ag pababa. Oy, manong nga posisyon manong nemi. Kasla awang pulos ti pan nakaumaming. Kasla sa aming amot mabanog manong. Winnie, Rolly, let's go. Agubernetan, saan nga mabalin? Sa pulan data. Tsakait ng gatap ta. Nanantong arti magatak. Santa nga kuy-kuyo nga, ngagadan nga agawin. Makamukan to noon yung ipambar mo. Makamuak tumatan noon yung ipambar ko. Rolly, I love you. Kasano ni Manong. Talaga amat, hindi namamukan ka, naibawin ko nga dagos panagayit ko kin ka. Kas tamat ka nalab at first at kakanya, di ba? Kung harod, ore manong nga Wilma, si kalatat pampananotek. Taapay ngamin, tsaka mo. Napintas mat ni Wilma, ngam napimpintas ka para kanya. Naimas mat ni Wilma, ngam naimimas ka. Ore siya, nalaing mat ni Manong mo, ngam nalalaing ka. Oh, Rolly. Ay, bag. Rolly, kung Rolly, kawitan. Sadya doon, di pamatan. Sadya doon. Ore ka nagkakaroba tayo. Ha? Sadya doon, ito ulit ha. Basta kawitan. Awan nga nasang petak manong nemi. Dagiti agkaaman iti balay. Dadat na bangir. Siguro, kinayakanda, nga naibanan di kita anak ko, na kita agama. Ngam ti adamang bantay kada kwada dito balay. Nakitagmatan nga si Bangpet ni Rolly manong na yun. Aging nga tinawagak ti katugang nga kababae. Hello? Mama? Kumusta? Nakita agama? Nagapgapwam kami. Apa iti kailangan tibtang? Sapsapulak ta pagbiyan. Hindi ka ito yung arabi? Arabi nga na dyan na-strike ka trabaho. Anya? Ada na-strike ka mga trabaho ng arabi?
umot sa bali. Ang trabaho ti alda, umot mangyat kanya. Tirabi, ti pa nagtrabaho. Anong klase ng trabaho? Waitress, iti may isang bar. Paunahin. Kapunta ka dito kastoy nga inuutalin ti asawam? Kasta matenteraramidem? Nandalusak para kanyak, mama. No anyaman ti adda ti panunod yo. Ada yung nga rabidik na ita. Nanyan mo. Dita nga kinasexy. Ngayon tampay nagpa-sexy. Ay, agpadpada ta nga babae. Nandaro na ita. Tasaan na ka nga maparagsakpay ni Norman. Imposible nga di mo itayat sa bali. Makamu kayo nagdakpat dyan. Madamdamapay ni Rolin Manunemi iti timawag. Napabinasan kasi nga sitwasyon. Nga niya. Natutuyin balay nga gani Manong. Kadigit ang kunot anak ko. Isudat agawid. Nga magawid lang ito nabigat. Sige. Kayat ka dita papangin mama. Isudat ng singasing. Isudat ng mga sikaso iti asawan. Ilawan sa bali nga sikaso nusang nga nagita anak mo. Kanya. Ha? Agdi ko sa rakbit. Kalpasan na umalatiwag dita. Ano yan? Kachika agdi ko sa kamit. Uno, oray nak, taggadan ng agdigos. Baka na makakita nga umay ka dito eh. Rolly. Kahit saan nga mabalin nga makakita ka niya ka. Ilokat, hamoy tartrang ka ta kusina. Tapos pagnak. Hala. Kaya't mga maituloy, di ba? Isong oray nak. Aggadan ng agdigos. Umaya ko. Manong Nemi, nakaornong kang nga tamanin. Una, nakaornong kami manin. Nakastawa na manin para ka rin gantirik nak manong. Ohen, binayak ka haang nakalak tiri daw ti kusina Manong Nemi ket imununa ako ni ti banyo. Awanan ti arwatek Manong Nemi di bangag ko may lukat tiri daw ti kusina. Kinangag ko tinagan ko. Dag dito banyo. Nagtarusan Manong Nemi ni Rolly dito banyo. Ket makita na nga lamo-lamo aga. Oh. Korka. Agdi gusto pinuna. Yung kati katakot ti short ko kanti brief ko. Tapos pagparatan nga lamo-lamo. Agori ka, tabugwan na pa ay. Anta nga nagdigo si tengari mo at hotel. Sige, luktamon ta shower. Nag-shower ta nga doa. Naglamis, di danong. Sa nga nalamis, naginarakop ta kabayatan nga masaw-shower ta. Mas di ka di bibig mo, ipag. Nagbara di ka di bibig mo, kayang. Inahalan iti sabon, Manong Nemi, kit isot imo na ng sabon kanya. Inahalak ba't ti may nga sabon, kit nagsinabon ka mga dua. Rolly. Abing nasangad at nag-asawa. Sa dinong amintayan mo, sika ko mati mo na nga naman mo. Sika man ngamin. Rolly. Hindi makabualnas kami Manong Nemi, dakiti manen baro. Mansanas, edi baro kung ko titinira na Manong. Rolly, kayong, sakit nagparintumang Manong kat inbaklay na timaysa nga sakak kalpasan na niya. Kasi na nagbalin nga urbon di kalding Manong Nemi mangmangan yung saan mat nga ti baro kong kutikang kanina no dikit Rolly.
awan turog may iti dahil nga rabi iman. Takalpasan iti banyo, iti unik ti silid. Saan angat silid mi, iti asawak. Iti sa bali nga silid, manon nemi. Dito kami, iti rabaw, ti kama nga naggabgab bumanen. Apay natakas to manong. Iti, no da kami, iti asawak tagkanaig, maminsan lang. Ngim ni Rolly manong. No namin, ano kami, iti hotel. Sa dito'y manen, ala, kaslasaan kami nga maugutan. Nakasabsabo kam latang agpadpada. Naging ka nga nakaturog kami mitlayang manong. Saan kam kuma nakariing, no sa amin nga nangeg, ti pukaw, ti ina ni Rolly, ti katugang nga kababae. Ay, Gringan! Aldawad! Ba't maturog kamay lang? Umemawala na kita anak mo! Nababaring kwasak. Rolly, ni mamang mo. Sige. Agsukat ka na, galan ti dubing. Idilukat ko tiri daw manong. Napuyata na kami. Agabot ti trabaho. Mama iso nga talagang makariingan. Alalala po, sobre kayo na. Ore tanangang kayo maten. Piramide nyo, digos kayo, tagsukat kayo, tagkiagbasan. Lola. Oh, adamat litad mo nga balon na kita anak mo. Adda mama, awang problema. Kapag bimali ak trabaho. No kasta, agmamalim ka nga maturog, saka tumalag trabaho tirabi eh. O na mama, iso nga trabaho. Nalalaraw, hindi mo makadaragan ti anak asawam. Takamlatan ti baka muking kuha na. Agyam anak mama. Nagsustinerak manong nemi. Nga grubwat iti ksipnget. Tapno ti kastagat ha. May paniknik ko lang at trabaho tirabi. Di makadakas man. Sarunon nakmet ni Rolly. Oh, apagda ka. Kit papanam. Apag kami nimbagam nga trabaho. Una, nakarawak ng sumba ang imbambar. Ipapanam nga rod. Pinakmanin sa Plaza. Nagloko ka. Umay ka manin danunan. Nukalat ka dun ka manin nga mapanti hotel. Apay yung hotel pa lang. So pa gastos. Ano nga ron? Hindi, aglibas naman lang agawid. Tayo ta balay mi. Sige nga ron. Gumatang talang ti arak. Ken pulutan, ken makan. Ha? Alis tumid lang magdatat, bagdarat, abagatan. Tapos saan nga makadlaw, da papakin mama. Rolly? Indon ka, no? Nagsarding ti kasto nga panang tinaktakaw nga raramidan ta. Dandanin. Tun ka, no? Basta dandanin. Mapasamak na ta? Mapasamak ka, dandanin. Naghawid kami nga road, manong nemi, ket amok, ngawan tinakadlaw ka na kami. Aba, atid nalawa mo, tinagbaitan, manong nemi, ti balay mi, ken ti family house, daruli. Nag-inom kami manan ti arak, kalpasan na, kasla kabarbarulatan ni ayat ka na kami, manong. Uray ti salas, nakarikap mo iti tawa, nakapatay mo iti silaw. Iti mismo salas, iti sopa, manong nemi, nakatugaw ni Rolly, ket nagpasaklutak. Manong nemi, ket siyempre, inyusok na, ket ne, oh, Rolly, apagastoy ta, awan sarday na, nagpatat nagnaarig na itirabi. Imbag ta nakaturo ka nagmalmalong. Katsika, oresyak. Nagmalmalong magpan ka naturo. Tapno at namanin pagipanta. Ipag.
Aram, gimas ka. Kayong asang kauwi mo. Kayong. Manong nemi ka patagpadpada kami nga naturog nga nagmalmalim. Basta orin matmanin ti pa nakapuyat ni Manong. Buwan Manong. Teng natirabiin, idi madama kami manin Manong nemi, ti jak mo nung anong arikos. Idi nakigtot kami. Ano jay? Ni mama. Ni mamang muna dya, agigis, agpapaarayat. Diyos ko, ano nga napasamag? Dumsaan kan, bumabakan. Lukot ko ka agad sa anak panalpas. Lukot, isang pastalangin, dandanin. Listong ko na, dandanin. Nga mag-aaribusuta sa dyayin. Ay, karas, pastalang Tanto man lang makatulong. So nga, hanggang agriri, iring pasta. Nagbayag kami nun, mapanak man nun. Sige, saksi na bata. Saming intulok nga na-disturbo manong nemi. Nang intulok talaga nga na-ring natikayong ko nga talaga siya. Manong nemi, agpapaarayat da. At kanudakas ka napasamak iti asawak. Diyos ko, dimteng ti ambulansya manong. Inlogan da ti asawak gintarahe iti ospital. Diyak mat makakuti manong nemi. Gamot ti amuda kat adak iti pagtrabaho. Ngayon ni Rolly manong nemi ti simurot. Kalpasan nga natin may isang oras manong nemi dagring ti cellphone ko. Ni Rolly. Hello, Rolly. Ipag. Rolly? Kumusta? Kumusta? Kumusta ni Manong mo? Awanin ni Manong. Agin inanan. Diyos ko. Norman. Awan to rumay nga sangit mo. Iso talaga ti pagpatinggaan ng tibiyak na. Nagpasol ta kang kuha na. Pero biglang pakawan ta kang kuha na. Rinugya akong din nagpakawan kang kuha na. Namampesan na kong nanangay. Ngayon maawatan natin sitwasyon. Diyos ko, pakawanan da kuma. Pakawanan da kam kuma kini Rolly, Diyos ko. Iti family house, manong nimi tinakayman sagayagan ti asawa. Siyempre, adak man sadya, it's sibay tilungon. Nga nagkaabay kaming agina. Kumusko silap manong nemi ti katuga nga kababae. Mama, apay matakas na parang kita yung kanya. Basol mo. Ano ko man ti basol ko? Si biyak kumapay lang ti anak mita no sang sikat inasawa na. Indun ka ano nga maawat dak nga manugang. Dadadaman itang hasanta ka, maawat manugang tawa batet ti anak mi. Indun malpas ti punpon. Ngunit ito makabulan ni Norman. Mabalin yun to, di pumanaw. Katuwa na, pumanaw kam to yun. Uray no, malpas to, tabo na nagtagawit kam to. Panawan nyo na yung balay. Tawan te gastos mo, tinatang balay. Taapay mat. Ni Norman tinaggastos. Apay nga panawan, papanawan da kami. Tatawanin ni Norman, awan di manugang mikas keng ka.
ibati mo na kitubing. Na, naglayin kayo matin. Nung kamatin over by dead body. Api ko mga ibatik ka na kayo na kita anak ko. Nagapa kami manunay, madama pala mansayan. Inanawa ta kami ha. Gawan sa bali nga naganawa no saan nga ni Rolly. Gat ka po awan ti, hanga maanawa ti katugangat. Imbaga ni Rolly. Mama, no may panggap ka na gina, awan ti sa bali nga masurot do sang siya. Na, sabi ko ma, siya ti kasukat di manong. Ha, hanya, di mi lang arudan kayat nga nagbaling nga asawa ni Manong Moisona sa sikamat sumumbalat ng mga asawa kinipag mo? Abay ko, kadno sa inyo nga kayat, gagyang kami ti balay di Manong. Di magbalay kami sa bali. No kagawradak mat, gamot kayat ko nga sukatan ni Manong. Di agtalo kami dito eh. Kaya po ay hagpadpada kay lang agkapsat. Di mo ka di amo nga malas na nga babae, kahit mo mat timatay nga sumaruno. Mamamit. Di kailan mabayin. Respetaran tayo kumamat iti panakay mansayag ni Manong. Saan kumapay lang nga dat pagsasalitaan tayo. Awan sa bali akimpasol nga sa nga dat nga ipag mo nga appreciate. Ganda rin natumpaan ti katugangak Manong. Ibagmat taimbaga nga mismo Manong name ni Rolly. Nga umantayo kami. Katimbaganan Manong nga nangigan ti kaaduan. Nga iso na ti kasukat ti kapsat na. Dikat kahit na nga sawad Manong. Amo yun, no anya ti ending na. Malpasen ti tabon, Manong nemi nagtalinit kami pala nga ag-iina iti balay mi. Babayan di suportar, Manong nemi ni Rolly. Yan kami nabudno na, dumating iti abuloy, katsyak tinagigam. Naging ka, Manong naming imayin ni Rolly. At dandi kita ruwatan na. Ano na kita? Nagnaada ko dito eh. Ano? Oo, may makatawan ni Manong mo. E di si Bibiyag, mayat. Itakid na tanatayan. Ha? E di si Bibiyag, araramidan ta. Itatanatayan, aw man makatawad na. Apay ka santa kung mga ramidan. Ang mga noon niya ito kunahan na gini tao. Kunahan na gini tao, loko ka. Mabaam na tayo na. Dugit inaganak yung papanahon da. Alpasan ti sarita kami kada papani mama. Tapno, adang hamad lang nga, malidayan unay ni kiti anak mo. Masapal gan sige nga dakot ka sukat. Nga ti amada. Ngayon ko mga uncle ti awag daan niya, daddy. Gabuta si kandi daddy da. Si kamatan di asawa. Oray no, awampay makatawan ni Rolly. Ay ni normal. Ulitek. Hindi si Bibiyag araramitan da. Itatawanan api ko mga santang aramidan. Kat datamat iti talagang nga agkayo. Agkayo? Ituloy mo no kahit mong ituloy. Manong nemi saan nga nagtagtagari da mama kini papa. Kat da gini tao taglawlomi manong nemi. Mismiso utan da kami. Nilamad lang mauren nga makatawad ni Norman sakbayag din na kayo. Kaya na makatawad na kay awan di sumilay so. Di ko na ayo di na kami itinay-kari ang animanong. Di na kami itinay-kari. Kabuto talaga nga takam nagpimpinatay. Hanak agura ni manong ko no di kat agyamyaman kanya. Kabuto ati obligasyon ng impanaw na at daak ng mga rarami. Manong nemi napututan nak ni Rolly iti dua. Di bali dua kini Norman sa dua kini Rolly. Kinadan upat nga anak ko manong. Nakagagat ni Rolly ko na. So nga nagpalay kita ko na tamang angkit naman na yun ang pae.
Nagrigat nagisistima ka nagitiubing. Nagbaling nga nadungo na siya at manunemi nga ama kan asawa ni Rolly. Iti likodan nga dandua abukod mi nga anak. Hanlata nga nagbalbaliw iti panangipatag na kanagiti kaanakan na nga imbilang ng anak. Anong nemi sa anak pa na marigatan, nagagtagibalay, tekunak nga rod, nasingpat matigit anak ko, makatulong mat kanyak ni Rolly, no kasta nga awan iti iso na iti trabaho na. Sa nakaskaridan do mga lalaki nga maladlado da nga agawid. Sa nakaskaridan do mga lalaki nga nabalug daman. Malpas trabaho, agawid nga dagos ni Rolly dito balay. Mapanti trabaho, balay trabaho, trabaho balay. Kani daw dawat ko manong nima kang kanayon nga sapay ko ma, taon ti dumdumteng nga problema mi iti asawak. Nga ni kayong ko, kat isot nagbalin nga may kaduwa nga asawa. Dito nga rod, manong, ti pagpatinggan. Ito yung nakinsurat ng impura yung pagkasalitaan, nga sila napasamak layang iti kalman, kaya nagyaman naklauna iti anus mo, nga nangipasa, kaya sabi ko mata damat naiyabatik nga pagulidanan, adal kan luliwa, kada ginipadak nga dim nga nagpuya. More power to yung program, anong. Ito yung nagyaman nga paghayam mo, Winnie.